So, manatadtong dito na portion. Let's move on to another ko na sa dani. Beam. Okay? So, akong gusto testingon na sa din kay kini si kini siya. I would like to pass ikuan din section diri dapat. Okay? If I were to pass a section dana, ato na siyang makuan. Kanya ito ma-analyze tayo. Okay, if that is 1 kn, 1 kn is din atong reaction sa nasiya would be equal to sa 2/3 kn. Yan siya din 1/3 kn. So if kanatong imon din ako din shape ko anda yun, kapart na ko siya, and I will analyze na din kanina siya na portion sa itong beam. Okay? We have 2/3 going down and 1 going up. One kn na 2/3 lang siya. Okay? So, we have a moment din dire. Paano siya? Okay? Ang distance niya gikan dire pengon dito, that should be equal to sa x. Okay? That is x. If that is x, then this should be equal to sa kani siya, kon man siya, 6 man siya din So this should be sa x minus 6. Okay? So nga na siya tong kon din. Now, I would like to construct the kon din. Makaulay brackets sa dani niya. Kon lang gyapon ta kaning kon. Direct integration lang gyapon ta. So construction ani siya dayon, that should be equal to sa 2/3 negative 2/3 x. Then kon din positive 1 times ang makaulay brackets niya din x minus 6. Okay, so we have moment pa. I will integrate that and I will have sa ei theta is equal to sa negative 1/3 x squared pa plus kani siya 1/2 of x minus 6 squared plus c1. Okay, so something like this dayon. I will integrate this na din and ako na siyang mahimo din yung deflection. And this is negative 1/9 x cubed plus 1/6 x minus 6 cubed plus c1x plus c2. Okay, so natin na napasa mga kwan expressions. Ayaw paklaro na siya even though nag-shine sa diya. Okay, and now I go to boundary conditions na po dayan. Okay, I go solve for the boundary conditions na sa dito. Have to keep in mind that kwan siya, same rin po na kwan din 0, 0 o 0, 18 pa. So at point B or kanang boundary conditions 0, 0 0, 0, so butang na ako siya din this is 0, kani siya 0, kani siya din basta negative ganyang argument na niya sa makaulay brackets gani in between na siya, that should be 0 sad. Kani din siya 0 gyapon plus c2, which c2 is verifiably 0. Okay, now second na sa din diri at sige na siya at point ko na sa din diri 0, 18 0 magyapon ang deflection na to. So butang din 0 is equal to sa negative 1/9 18 cube plus 1/6 18 minus 6 cube plus c1 times 18 plus c2 ba, in which case c2 is equal to 0. I will have c1 is equal to sa 20.
final form of our equation then will take shape of EI ini siya is equal to negative 1 over 9 x cubed plus 1 over 6 x minus 6 cubed C1 minus plus 20x. C2 is equal to 0, so we have something like this na rin. Okay? So, nga na atong kanda ni. Ito mga equations. Okay, equation. So, we go to deflection na din ta. Okay? Deflections. So, solving for deflections din, kanina itong gamiton, i-plug in din nato itong mga values na niya. Point B, plug in, isa, EI, this is FBB, is equal to negative 1 over 9 times, ito sama na siya, B is equal to X equal to 6 ba? 6 cube plus, para makasunod mo, 1 over 6. 6 minus 6, 0 na siya. Plus 20x. May dali mo, butang sa opposite. 20 times 6 na siya. Consequently, FBB should be equal to sa 96 over EA. This is going up, okay? We have something like that. Now, for kung nasa dyan point C, X is equal to sa 12. Diba? So, i-plug in lang ako siya in expression din It's equal to negative 1 over 9. 12 cubed plus 1 over 6, kaulay brackets, plus 20 times 12. Sakto. 20 times 12, so ano na rin siya ba? EI FCB, which in their case RFCB would consequently be equal to 84 over EI, going up siya. Ba? That's something like that. Basta. Ba? It only makes sense yapon. Nasya ako na. When you're solving a problem, see, any engineering problem, always try to ask yourself if kung sakto yung ginabuhat. Okay? If logical siya, logic also tells a different story. Kaya nga na siya. Si FBB, this is going up. Nga na ang dako niya magnitude. Consequently, sa di mo na-observe na rin, nada niyang force i-apply. So, mas dako gina siya kung na deflection. Then lagi mo siya deflection, going up yun siya. Pero, diara, gamay ra, dili kay nga kadako. Okay? So, mo siya verify sad. Mao ra man. Diba? So, tingin ka sakto ni siya. Kaya siya, sa good na engineering judgment bitaw practice mo yung na. Always try to ask yourself if kung sa you're unsure of something. Okay, sigurado na kay ka sa ngatanan, dili mo muna siyang delikado. Okay? Also sa try to use your logic lang all the time. I have one friend from college. Nag-solve mga deflection. Base ang calculations dayon kay ang foundation daw kuno pag kay gasaka daw kuno ang foundation. Ba, unusual kay sa ngatanan kay kung muhatag kag yuta gani. Magdusok ka yuta. Simple. Munaog ang settlement na niya, mo settle na siya paubos. Mo sink ang balay. Structure. Kung buti nga mag-load.
Muna yung tendency. But sa iyang calculations daw, but nga nag-load, ang tendency daw kuno, usaka daw yuta. Diba? Nagaglalis din niya to kadadlaw. It's only logical na maglalis mi kadadlaw sa isa ka tao nagatuon na kung mukuan ka, o apply kag load sa yuta, ang yuta mo saka. Oh. So use your logic. Okay, tagaan mo sa Ginoo utok. Gamitin yung logic. Gamitin yung common sense. Don't be like my friend. Okay? Ano gina siya? Muna siya. It can save you a lot of time if you use your brain all the time. Okay? If you work smart. Okay? So we're down to the last beam na lang. But, abi ako sa nang-resume sa kapoy man eh. The earlier part, itong one sa vid, I just talked about using your brain ba? Common sense. Sa atong testing yung din itong common sense. Tanaw ganyan itong beam din eh. 1, kaya sa 2/3, 1/3. Pila kang atong kuanda niya itong kanang reactions ba? Kani siya may mo kan sa 2/3 so gyapon ba? Kani siya sa man siya 1/3. Kani siyang 1, gikan din eh. Pila distansya niya? Size. Kani siyang 1, gikan din eh. Pilang distansya niya? Size. Kani siya din eh 1/3. Kani siya din 1/3. Kani siya din 2/3. Kani siya din 2/3. So kani siya din eh FBB, FCC, FCB, FBC. Makikon na siya ba kanang gibali-bali mo sige ninyang ra. Ba? So patanan ko galingon. Magsulbad pa ko ato din na. Ya siguro. Ba? Symmetrical naman siya, parehas naman sila gitsura. So pili na ito siya take advantage. Tapulan ka. Ay nga na siya. If dili mo to, try to solve it again. Okay? I-verify din ninyo. But in any case, ano yung po nang ulabas na sa iya ha? FBC is equal to sa 84/EI saka FCC is equal to sa 96/EI saka sakali napula na ginawa. I have to admit na napula na to, but nga na lagi po yung makuha na resulta din if mo siya isolve. Okay? Sige. So, kadyot lang. Okay? So, let's talk about these compatibility equations ng pod, which is kini, di ba? BO, substitute na to siya ang value dire, which is 35640/EI. Okay? Plus FBB. FBB is equal to 96/EI. RBY plus FBC is equal to 84/EI RCY. That should be equal to 0. So this is 35640 divided by EI plus FCB 84 EI RBY FCC, which is equal to 96/EI RCY is equal to 0. Diba? So equations 1 nun sa rin ito diri, you can also solve for kung ano sa RBY RCY, that should be equal to 198 kilonewtons each. Diba? Ito mo siya mag-verify din na 198 na siyang duwa. Okay. 198 na siyang duwa. Talihan lang kayo sa sulbaro na kaning RA o RD. Ba? Let's just equal naman na siyang duwa. So, let's say duwa ka R. Plus duwa ka 198.
These guys are going up. Ba? Going down is 30 times 18. Kanisa din eh. R should be equal to sa 72. So ito atong mga kwan din. Okay? Kadot lang. Okay? So, kabalo na to sa itong mga kwan din eh. Reaction here is 198 kilonewtons. Reaction here is 198 kilonewtons. Reaction here is equal to 72 kilonewtons. Likewise, more gapon din sa pikas. 72 kilonewtons. Okay? Now, pakuha na siyang imundan ni Kuan din eh, shear diagram. It will just look like this. Okay? So, mo kung sa pagpunti. Tusok siya saka 72. 6 times 30, that is 180. 72 minus 180, that is 108. Taas niya siya. $108 na siya. If I were to do 108 plus, saka din siya 198, that should be equal to 90. 90 minus kung din eh, 30 times 6, that is 180 na negative 90 din eh. Tusok din siya 198. 108. 108. Okay? Now then siya din eh, by con, that should be equal to negative 72. So, saan na siya? Straight line pana. Line pana. Straight line pana. This is our shear diagram. Okay? Now, kanina sa din ng mga challenges na po ang distances. Ano? Okay? Ano? Weird. Sorry. Ano din sa din. Yala ko mas mabuo siya dahil because that's good. Good mo siya. Okay, mga distances na po din natin din eh. Just take 72 divided by 30. That should be equal to 2.4. 6 minus 2.4, that's 3.6. 90 divided by 30, that should be 3. 90 divided by 30, that should be 3. 108 divided by 30, that is 3.6. 72 divided by 6 minus 3.6, 2.4. Ano ba? Okay. That is for shear. Now, the moment na sa dayon din, moment diagram, we have this. Starting moment here is 0. Ending moment here is 0. So, maximum moment happens yung asa ang tungkwan smallest na shear. Okay? So, it's around here. Separate na wag dali na siya. Sige. So, area ng triangle, that is unsa 1/2 of 72
times 2.4, that should be equal to 86.4. So, kanin siya pasaka. Ana. Kanin siya paubos man siya. So, ana. Sinatabuan na niya muna siya. Okay. Area niya, 1/2 of 108 times 36. That should be equal to a certain number. Hindi mo din siyang add na ng 86.4. Check lang. Okay. That should be 108 yapon. Diba? So there's a negative 108. This is a small. Gamay ang slope niya. So horizontal. Dako ang slope niya. So vertical. So may tabo na siya muna. Yan atong itsura sa atong curve. Okay. Now, moving on, dari na sa renta. 1/2 of 90 times 3, that should be equal to 1/2 of 90, 45, 135, ba? Negative 108 plus 135, that should be 27. So, 27. Taas man siya, so vertical lang atong tangent line. Kini siya, gamay mo siya, so horizontal to siya, tangent line. So, yan ito siya sa curve. Ba? Kini siya, same man magyapon ng mga numbers niya, but kini siya din eh. Gamay man siya, so horizontal tangent line. Dako man siya, so negative, vertical lang itong tangent line. So, muna siya mga rin. Same magyapon siya principle. Dako man siya, taas man siya. Gamay man siya din eh, so ano. Same magyapon siya value, kana siya. Kaya siya gamay man siya din eh, so ano. Kaya siya taas man siya din eh, so ano. So, muna siya mga. This is our moment in kilonewton meters. Okay. This is our shear in kilonewtons. Parts. Ano lagi na siyang kwan niya? Okay. Short explanation lang din ni gamay. Now we have realized atong kwan sa atong determinate structures, we need to solve for deflections, ba? Kwan na to, solve na to mga shear and moments. Rather, ma-solve na to ang shear and moments na to para makuha tong deflection. So indeterminate na sad na kwan dayon, gusto na to solve na atong deflections para makuha na to ang shear and moment din sa atong mga kwan din, beams. Okay? So there's an exchange there. So, ma-realize niyo, din yung ma-appreciate na dayon. Ba? Okay. When you say, kuwan day na, say na, ito yung mga balay lugar, take, kuwan ko no, ang balay na to din eh, ito yung mga columns diri, pusti mo ni siya, pusti. So, yung mga beams din daw. Ba? Can you see that this part over here is just like this? It's just that, mas complicated lang na siya na case. Okay, so you can imagine the amount of mathematics that is involved sa pag-solve ani niya. Okay, hindi na siya sa yun. But, karon ma-appreciate na niya that it is possible indeed. As long as na lang tayo mga boundary conditions din eh. Mahatag. Okay, so nga na rin siyang pag-quandary. This is the relevance lugar dayon. So, sa ano mag-solve tani structural theory. Okay. Karon, now you know. Let's have one more problem na lang before tayo conclude.